Gandang buhay! Tara at mag-inverted planting naman tayo. Kung bago po kayo sa channel ko, please like, comment, share, and subscribe. Ayan po, gumawa muna ako ng pangharang gawa sa egg tray para hindi maglusutan yung mga lupa. Malulusaw rin yan sa katagalan pero may ugat-ugat na, so kapit na sila doon. Kukuha ako dito sa mga punla kong kamatis para ilipat sa aking gagawing inverted planting. Yan, March 29 ko pa ipinunla tong kamatis na to, ngayon ko palang ililipat. Maraming halaman ang pwede rin nating i-upside down na itanim. Tomatoes, peppers, eggplants, cucumbers. Itong tomato, pinakamaganda nga daw po yung cherry tomato kasi mas magaan. Ano naman po ang pros and cons nitong inverted planting? So, una nga, space saver siya. Pwede naman kayong magtanim kahit dun sa may balcony. Flexible naman din siya kasi kung wala ang tomato, kailangan niya yung full sunlight eh. So, pag meron kayong area na hindi masyadong maaraw, pwede nyo naman siyang ilipat doon. Ngayon, sa staking or cages, hindi na po siya required dahil pataas naman po yung ating plant. Sa pests and diseases naman, nalilimit yon. Kasi nga, nakabitin siya sa mataas at maganda yung air circulation doon. So, ano naman yung cons? Dahil nasa mataas na lugar nga siya, nire-require niya yung madiligan siya lagi. So, daily watering siya. So, pwede rin nyo naman i-mulch yung top. Bali, lagyan nyo ng mulching, like yung mga dry leaves, ganyan, para hindi masyadong madaling mag-evaporate yung water. Okay? Second, yung weight-bearing problem. Siyempre, pag nagpuprutas na yan, medyo mabigat siya. So, gagawan nyo na ng paraan para makayanan ng pinaka-plant. So, tatalian siguro. Kasi kung smaller cherry tomatoes lang yan, yan ang pinakamaganda sa inverted planting. Third, yung fruit ripening issue. Kasi yung tomato, needs sunlight, diba? Para mahinog din yung mga prutas. Ngayon, yung mga medyo nasa ilalim, hindi siya masyado nakakakuha ng sunlight. Fourth, yung U-shape bends and turns. Diba nakikita natin na yung kamatis, pag itinanim mo ng ganyan, kusa siyang liliko pataas. Ito yung dahil doon sa tinatawag nating phototropism. Bale, yung tip ng branches, umaakyat, nag-turn upward towards the light. Parang hinahabol niya talaga yung liwanag. Try ko lang maglagay ng pechay dun sa ibabaw ng aking in-invert plant na kamatis. Ito siya. Okay naman. Buhay naman. Ayan po. Kung naibigan nyo ang video ito, please like, share, comment, and subscribe. And pakipindot na rin po ang notification bell for updates.